Boy Maoy, hinahamon kita. Sana makita mo tong video ko. Kung ikaw pa lang to, Boy Maoy. Huh? Gusto mo? Ha? Tangina mo. Ha? Ha? Boy Maoy, nakita mo tong katawan ko, ang tigas ito, ano? Matakot ka na. Ano? Ha? A few moments later. Okay. Boy Maoy, anong masasabi mo sa video ni Boy Isog? Kalma ka lang, Boy Isog. Tanggap ko ang hamon mo. Sisiw ka lang. Ah! Puta, galit na galit pa. Much. Dumating na rin ang araw na naghamunan ng dalawa, si Boy Isog versus Boy Maoy. The Battle of YouTuber Boca Norte. Si Boy Isog. Paano ba yan? Sige, palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang Si Boy Maoy. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight. Nagkatakpo ng dalawa. Ito, welcome to the Battle of YouTuber Boca Norte Vinyo. Nagtapok kami sa kwarto, galit ni kahan. Tawagin ko na. What? Si Boy Isog. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love. Nasaan ang kalaban ko? Si Boy Maoy. Galing mo, Boy Maoy. Galing mo. Kalma lang. Mabot ang tana. Wow! Malakas mo, Boy Maoy ah. Kalma lang. Kalma lang. Ito naman, tawagin ko si Boy Maoy. Once upon a time, a little man running for my guys and I'll stop on. Playing with the Putak na mo. Putik, galit na galit. Kalma lang. Sisiw ka lang. Yeah. Huwag na nating patagalin pa. Simulan ang laban. Parang gusto na nila magpatayan. Oh, gusto ko na. Round 1. Kalma lang. Kalma lang kamot ha. Kamot. Anak-anak puro mga kamot. Pumo. Kay Bonsir, kay kalma. Kalma. Welcome to Mobile Legends! Round 1. Fight! Gusto ko na ipaalam sa inyo kung gaano karami ang tao pumunta dito sa Boca Norte Vinyo. Boca Norte Vinyo, mag-ingay! Okay. Round 2 na. Yeah. Ang nanalo sa round 1, Boy Isog. Round 2. Fight! Bato, pek. Oh. Round 3 ra ni taman ha. Round 3 ra taman. Boy Isog yapon. Ako. Ge. Bato, pek. Daog. Sige, nang nanalo si Boy Isog. Oh. Yo! Premyohan na to ni usa ka sakong putyukan. Premyo. Asa premyo? Lubi di kang galo. Oh, anong masabi mo sa premyo mo? Daghang salamat sa lubing nga waysod. Oh, Thank you guys. Wala ka masuko ni Boy Maoy. Wala na. Agakos mo, peace. Oh guys, atag na ako na.